Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga naman Mga po. kapatid, sa araw na ito ay ating ginugunita ang ating at pinagdiriwang ang ating pagdidebosyon sa ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, sa unang Sabado ng buwan. Ganon din ang ating pagnanobena parangal sa kasagradong puso ni Jesus at sa pagpapasalamat sa ika-64 na anibersaryo ng Black Rosary, number 1 ng Pulong Plasan. Alay natin ang bisang ito bilang pagpapasalamat ni Dr. Digna at Engineer Recto Pangilinan, Do at Celi de Leon, Daphne Mangulabnan, Jose Roy at Linda Sagum, Joseph de la Cruz. Pagpapasalamat sa anibersaryo ng kasal ni Nicker at Evangeline de la Cruz. Pagpapasalamat ni Maria Aquino, Nenita Romano, Maria Teresa de la Peña, Francia Cruz, Rosalyn Lazaro, Emelita Sherbo, Francis Ann Torres, Leonila Fernandez, Carmen Aquino, Petronila Sonorjo, Lucia Catalon, Ramil Riate, Edith Taruk, Josefito Ellis, Marcelino Evangelista Jr., Cristina Evangelista, Milagros Evangelista, Nerissa Cano, Carol Mercado, Maria Fe Guevara, Eli Patawaran, Elvira Patawaran, Alexander Reyes, Francisco Aquino Jr., Ronnie de la Peña, Danilo Musti Sr., Virginia Aquino, Ana Lazaro, 10 ng kanilang pamilya. Pagpapasalamat ng mga deboto ng Nuestra Señora de la Merced at Sagradong Puso ni Jesus. Ina Susana Gumabon, Sani at Doring David, Merlian Lisa David, Fedi at Cathy Laksamana, Mike at Edna Sanguyo, Enrico at Elby Lansangan, Kusutumo at Digna Kurahashi, Lito at Rosana Francisco, Manuel at Leti de Leon, Andrew at Fatima Sale, Damas de Nuestra Señora de la Merced ng Parokya, Linda Cruz, Jerwin Gia Lazaro, Carmelita Magat, Senaida Magat, Caridad Malang, Irene Cruz, Isabelita Manarang, Nelia Pangan, Leslie Mariano, Severino Aga, Ronald at Joan Aga, Larry at Net Mananghaya, Jomel Palma, Irene Taruk, Freddy at Noemi Aguilar, Nori Balatbat, Erlinda Gonzales, Andres Jr. Milagros Salvador, Michael at Josie San Jose, Amante at Jenny Canasa, Romy at Lynn Bargasa, Rene at Maringkaw, Roger at Epi Valdez, Roberto at Rosita Nuged, Roger at Neri Aniceto, Delora Mangulabnan, TG Anastasio at Rose Taruk. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Richard Lance, pagpapasalamat sa kapanganakan ni Vincent Ellis, Melinda Anuevo, Rachel Canasa, Bonifacio Boypax Gonzales. Para sa intensyon, ina Kayla Ruiza Aquino, Rida Rodrigo. Special intentions ng Prime Group, Mayor June Engente Tangco, Karen Miranda Chanda and Tan Beltran, Kikinara Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa,
Dr. Alvin Balatbat, Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California. Pagpapasalamat din po sa lahat ng debota ng Nuestra Señora de la Merced. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Tatang Eddie Kabigting para sa lubusang kalusugan ni Edelberto Santiago, Natividad de Leon, Adelia Aquino, Bonifacio Aquino, Dionisio Yambao Jr., Mang Norma Balatbat, Norma Cabrera, Sir Roy Songco, Brother George C.S., Brother Sing Garcia. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Alberto, Dolores, Rosalina, Lydia, Cornelio, Adriano Pasing, Belinda, Marcelino, Dolores, Renato, Alberto, Conchita, Rogelio, Clarita, Nenita, Maria, Eduardo, Normita, Apolonio, Ariel, Victorino, Maurino, Oscar, Brido, at Marieta. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayon, pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Sama din natin sa panalangin natin kaluwalhatian ng kaluluwa ni Rosalina, Lydia, Cornelia at Adriano. Ama naming mga pangyarihan, ang iyong paglingap ay di magkukulang sa iyong pagsubaybay sa tanan. Iniluluhog namin iyong pawiin ang tanang makapipinsala sa amin at iyon panatiliin ang pakikinabangan naming walang maliw sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Tobit. Noong mga araw na iyon, tinawag ni Tobit ang kanyang anak na si Tobias at sinabi, "Anak, huwag mong kalilimutan, bayaran mo ang kasama mo." At dagdagan mo. Matapos ang kanilang pag-uusap, tinawag ni Tobias si Rafael at sinabi rito, "Dalhin mo ang kalahati ng kayamanan, dala natin humayo ka payapa." Tinawag ni Rafael ang mag-amang Tobit at Tobias at sila'y nag-usap. Sinabi niya, "Salamat sa Diyos, siya ang purihin natit dakilain. Ipahayag ninyo sa lahat ng tao ang kanyang ginawa sa inyo. Umawit kayo ng pagpupuri at pasasalamat. Ihayag ninyong parangalan ang kanyang mga gawa at huwag kayong manghihinawa sa paggawa nito. Ang mga bagay na inililihim ng hari ay di dapat ibunyag, ngunit ang mga gawa ng Diyos ay dapat ipahayag upang sila'y parangalan at purihin. Gawin ninyo ang mabuti at di kayo madadaig ng masama. Mas mainam ang nananalangin at nagbibigay lugod sa Diyos sa pamamagitan ng tulong sa mahihirap kaysa magpayaman at magdaya. Mabuti ang nagkakawang gawa kaysa nag-iimpok ng ginto. Ang gumagawa nito ay naliligtas sa kamatayan at dinadalisay ang bawat kasalanan. Hahaba ang buhay niya, ngunit ang alingsay sa bawat kasalanan, mangungumon at pagkakasala sa kaaway sa sarili. Kailangang malaman ninyo ang katotohanan. Wala akong ililihim sa inyo. Natatandaan ninyo ang sinasabi ko na maaaring magtago ng kanyang lihim ang hari. Ngunit ang mga gawa ng Diyos ay dapat ngang ipahayag. Ngayon ko sasabihin sa inyo noong manalangin ka, Tobit, ang manugang mong si Sara sa Panginoon ako ay
nagharap at sa dalangin ninyo sa Diyos. Gayon din ang ginawa ko tuwing may inililibing ka. Alam kong kahit na kumain ka at iniiwan mo ang hapag para lamang maglibing ng patay, bumaba ako rito para samahan ka. Ako rin ang sinugo ng Diyos para pagalingin ka at ang iyong manugang na si Sarah. Ako si Rafael, isa sa 7 anghel na humaharap sa Diyos para maglingkod sa Kanya. Tumayo kayo at magpuri sa Diyos sapagkat ako'y aakyat sa Kanya. Ang lahat ng nangyayari sa inyo ay inyong isinulat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos na walang hanggay atin ngayong pupurihan. Ang Diyos na walang hanggay, atin ngayong pupurihan. Diyos ay nagpaparusa na taglay ang habag kung tayo may nalibing sa hukay masadlak. Muling hinahango niya at binubuhay, walang makatatakas sa kanyang kapangyarihan. Ang Diyos na walang hanggay, atin ngayong papurihan. Kaya ngayon alalahanin ninyo ang ganawa ng Diyos at buong puso ninyong pasalamatan siya. Purihin ang Panginoong Diyos sa katarungan, parangalan ng haring walang hanggan. Ang Diyos na walang hanggay, atin ngayong papurihan. Maging sa bansang pinagtutupunan sa akin, pupurihin ko ang Panginoon. Maging ang bansay magkasalanay, dadakilain ko siya. Ang Diyos na walang hanggay, atin ngayong papurihan. Talikdan na ninyo ang inyong mga kasalanan at mamuhay kayo ng karapat-dapat sa harapan niya. Kung magkagayon, ang habag ng Panginoon sa inyo ay magdarama. Ang Diyos na walang hanggay, atin ngayong papurihan. Tayo po'y magsitayo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang pagtuturo, mag-ingat kayo sa mga eskriba na mahilig maglalakad ng may mahabang kasuotan at natutuwang pagpugayan sa mga liwasan. Ang ibig nila ay mga tanging luklukan sa mga sinagoga at ang mga upuang pandangal sa mga piging. Inuubos nila ang kabuhayan ng mga babaeng balo at ang sinasangkalay ang pagdarasal ng mahaba. Lalo pang bibigat ang parusa sa kanila. Umupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob doon sa templo at pinagmasdan ng mga taong naguhulog ng salapi. Maraming mayayamang naguhulog ng malaking halaga. Lumapit naman ang isang babaeng balo at naghulog ng 2 kusing na katumbas ng 1 pera. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad sa kanyang tabi at kanyang sinabi, sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit sa kanilang lahat. Sapagkat ang iba'y nagkaloob ng bahagi lamang ang hindi na nila kailangan. Ngunit ibinigay ng balong ito na dukhang-dukha ang buong ikabubuhay niya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga naman po. Sa mga sumusubaybay po at nagdonobena sa Sagradong Puso na Jesus, pantitingnan po natin yung ating pagnonobena noong ating unang araw, ano yung ating mission, the mission of the heart. Ano yung mission of the heart natin noong ang isang araw?
Mission of the Heart nung isang araw ay Mission to see God kahapon. Nung isang araw, Mission to Love. Nung unang araw, anong mission natin? Mission to be just. Mission para maging makatarungan. Mission para magmahal at umibig. Mission para makita ang Diyos. At ang mission natin ngayon, ang mission ng puso ay mission to give. Mission to give. Kung titignan po natin ang mga pagbasa natin ngayon, sa unang pagbasa, sa kwento ni Tobit at ni Tobias, pati ang anghel na si Rafael, nagpasalamat at nagbigay pugay, nagbigay puri ang mag-amang Tobit at Tobias sa Panginoon sa lahat ng ginawa nila ng Diyos sa kanila. Sa lahat ng biyayang tinanggap nila sa Diyos. Ngunit anong sabi ni Rafael? Ano ang sabi ni Rafael? Ang sabi ni Rafael, mabuti ang magkawang gawa kaysa sa pag-impok ng ginto. Gawin ninyo ang mabuti at di kayo mananaig. Gawin ninyo ang mabuti at di kayo mananaig. Ang mga bagay na inililihim ng hari di dapat ibunyag, ngunit ang mga gawa ng Diyos ay dapat ipahayag upang siya'y parangalan at purihin. Gawin ninyo ang mabuti at di kayo madadaig sa masama. Mas mainam ang manalangin at magbigay lugod sa Diyos at mamagitan ng pagtulong sa mahirap kaysa sa pagpayaman at pandaya. Mabuti ang magkawang gawa kaysa sa mag-impok ng ginto. Ang gumagawa nito ay maliligtas sa kamatayan at dinadalisay sa bawat kasalanan. Sa ating ebanghelyo makikita natin kung paano nagbibigay sa simbahan, sa templo, ang mga tao, ang mga mayaman sa laki ng kanilang ibinibigay at sa sobra sa kanilang ibinibig, sa kanilang labis-labis, sa kanilang mismong yaman. Ang isang balo na nagbigay ng isang pera, ang sabi ng Panginoon ay ibinigay niya ang lahat-lahat dito. Magkikita natin ang punto ng ating mga pagbasa ay tungkol sa pagbibigay. It is a mission to give. What is the mission of the heart? It is the mission to give. What is the mission of the heart of Jesus? It is the mission to give. Dahil siya mismo, walang ginawa ang ating Panginoong Jesucristo, kundi magbigay at ibigay ang kanyang sarili para sa lahat. Magbigay at ibigay ang kanyang sarili para sa ating lahat. And so, sa unang pagbasa ay makikita natin si Rafael mismo, ang anghel ng Diyos. Ang sabi niya ay, mainam na magpasalamat kayo sa Diyos at samahan nyo ng pagkakawang gawa at pagbibigay sa mga dukha. Samahan nyo ng pagkakawang gawa at pagbibigay sa mga dukha. Samahan nyo ang iyong pagpupuri at pasasalamat sa Diyos at pananalangin ng pagbibigay. The Lord and the readings teach us to be generous and giving to our fellow men. Kasi ang pagbibigay ay pagbibigay hindi lamang nung ibinigay mo, kundi pagbibigay at pagbabahagi ng iyong sarili. Ang pasasalamat, thanksgiving should be translated into almsgiving. Thanksgiving should be translated into almsgiving. Giving is a form of thanksgiving.
kapag tayo nagbabahagi ng kung ano ang meron tayo, ay isang uri ng pasasalamat sa Diyos, ay isang uri ng pasasalamat sa ating kapwa-tao. Tinuturuan tayo ng ating mga pagbasa na kung anuman ang ating natanggap na biyaya ay hindi dapat kupin lamang para sa ating sarili, kundi dapat tayo ay bukas palad sa ating kapwa-tao. Dahil ang Diyos, hindi niya kinupkup ang biyaya sa kanyang sarili, kundi binahaginan tayong lahat ng biyaya at pagmamahal ng Diyos. Binahaginan tayong lahat ng pagmamahal at biyaya ng Diyos. Our mission, the mission of the heart, is a mission to give. At ang isang pusong banal, katulad ng puso ng ating Panginoon, ay isang pusong marunong magbigay. Isang pusong marunong magparaya. Isang pusong marunong magbukas ng kanilang palad. The mission of the heart is the mission to give. The mission of our hearts is the mission to give. Hindi natin masasabing nagmamahal tayo kung tayo'y maramot. Hindi natin masasabing umiibig tayo sa Diyos o sa ating kapwa, pero tayo nagdaramot. Hindi natin masasabi na tayo'y mabait kung tayo at mabuti kung tayo'y maramot. Hindi. Dahil ang Diyos ay kailanman ay hindi nagdamot sa atin. The mission of the heart, it is the mission to give. Amen. Magsiluhod pong lahat. Tanging panalangin sa ikaapat na araw. O kamahal-mahalang puso ni Jesus, sa salamin ng lahat ng kalinisan at kabutihan na dapat natularan ng aming kaluluwa, idinadalangin namin na mabuksan ang aming mga isip sa pangangailangan ng kabanalang asal upang kami maging dapat sa iyong pag-ibig. Isinasamo namin na kami maging malinis din sa bawat salita, bawat panukala, bawat kaisipan, bawat gawa, upang masundan namin ang iyong mga yapak. Hinihingi namin ng buong pagsusumamo ang grasya na makapagbayad puri kami sa lahat ng mga kasalanan laban sa iyong kalinisan at kabutihan. Gayon din hinihingi namin sa iyo ng buong kapakumbabaan ang biyayang ninanasa namin sa pagsisiyam na ito, kung naukol sa lalong kaluluwalhatian mo at kagalingan ng aming kaluluwa, siya nawa. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang puso namin ay matulad sa puso mo. luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara na sa unang-una ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang puso namin ay matulad sa puso mo. luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Jesus, maamo at mababang loob, Gawin mo na ang puso namin ay matulad sa puso mo. luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Sa katahimikan ng ating mga puso, ay ating idalangin ang ating mga kahilingan.
Tingnan mo, hinihiling namin sa iyo, O Panginoon, ang di masayod na pag-ibig ng puso ni Jesus at gawin mong kami maging karapat-dapat na tumanggap sa iyong pagpapala sa pamagitan ng mga dalangin inihahandog namin sa iyong kaluwalhatian bilang pagbabayad puri sa aming mga kasalanan. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang malasap namin ang tamis ng pag-ibig ni Jesus at matutuhan namin ang magmahal sa mga bagay na makalangit upang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ng mahal na puso ni Jesus. Amen. Magsiupo po. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tungayan mo ang di marilip na pag-ibig ng anak mong pinakamamahal upang sa ikapagpapatawad ng aming mga kasalanan, ang inihain namin ay maging kalugod-lugod ng mga alay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Itasin niyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Pasalamatan natin ang Panginoon. Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ito pasalamatan. yung marapat na kaya aming pasalamatan ng makapangyarihan sa lahat sa pamagitan ng Jesucristo ng aming Panginoon. Dakilang pag-ibig niya ang nagbunsod na maghain ng sarili ng kami matubos. Kaya't itinampok siyang nakabayubay sa krus. Mula sa kanyang tagilirang sinibat dugot tubig ay masaganang dumanak kaya't sambayanan mo'y dito na banaag. Ito'y ang sangkatauhang na naakit sa puso ng iyong anak na sumasagip sa mga dumudulog sa batis ng kanyang pag-ibig. Kaya kaysa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos ng kapangyarihan, Diyos kung suwalhati ang langit at lupa. Sana, o sana, sa taingas,
naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin naging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andogay, nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya't pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang apo na inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot iyon sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala ang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Sa puso at pagkabuhay, kami lubos mong tunay. O Jesus, namin iligtas mo kami Ang mga ginagawa namin ngayon, pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inaalay namin sa iyong tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kapariat, lahat ng mga nakmong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit.
Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tuguyan mo ang pananampalataya, tuguyan ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace. Peace. Alis na mga kasalanan sa Panginoon Diyos. Alis na mga kasalanan sa Pangapatidan si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang Diyos na nagbigay ng lahat ng kanyang sarili para sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig kung ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng mga pagmamahal at ipaggadya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan tumutuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakapan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga dagdurusa, makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaan ng walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng mga biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang mga pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ang Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay. Mahal na Ina ng Diyos, pakinggan mo ang aming kahilingan sa aming pangangailangan at pagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro Pio Petrelsina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Tayo po'y magsitayo. Ama naming mapagmahal, pag-alabi nawa ang pag-ibig sa aming kalooban sa pagsasalo sa pagmamahal mo, sa pakikinabang at sa aming pag-akit sa iyong anak araw-araw. Matutuhan nawa naming makita siya sa katauhan ng aming mga kapatid sa iyong sambayanan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo Diyos, pagpasawalang hanggan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, expes nostra salve. A te clamamus, exules filii heaven, a te suspiramus.
Ina namin at pintakasing Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Ina ng laging saklolo, Panalangin mo kami. sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Palain kayo makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Isa natin ay alay na umayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra! Viva!